everyone! This is Kat and welcome back to my channel. So this video is going to be my room makeover video. So guys, as promised, ito na talaga yung room makeover video ko. And the reason kung bakit natagalan yung upload nito is because meron pa akong inantay ng mga items from Shopee. By the way guys, yung color palette ng room is mga neutral colors. Pinili ko yung neutral colors kasi for me, mas relaxing siya tignan sa eyes. And also, this is just a small bedroom. So kung maliit lang yung kwarto nyo, baka may makuha kayong mga ideas dito sa video na to. So without further ado, let's start with the video. So guys, ito yung itsura ng room before. As you can see, sobrang plain niya. Sorry, pinapanood ko si Chris Uy and Slater. And wala pa siya masyadong mga wall accents. And also, sa floor pa ako nagsisleep. And sobrang hirap kasi kahit maglinis ka, laging merong dirt and dust. And yung nakikita nyo na floating shelf dun sa may left side, ipapa-remove ko yan as well as yung mirror dun sa may right side. So, first step na ginawa ko is naghanap muna ako ng bed. And as you can see, nagmamadali na si ate girl kasi darating na yung mga kuya na mag-i-install nung kama. So, yan na nga, little backstory. Habang nag-install sila kuya ng bed, naghanap muna kami sa Shopee. And nakita namin sa Shopee na meron silang Facebook page. So, nag-contact na lang kami sa kanila through their Facebook page. And I think 2 weeks lang to bago napadala yung bed. Yan. Sobrang happy ko na may bed na. Bumili rin ako ng mga shelf. It's an IKEA shelf and nabili ko siya sa Market. Lagay ko na lang somewhere sa screen ko ano yung name ng store. And nag-try ako i-assemble siya guys. Pero talaga nahirapan ako kaya humingi na lang ako ng assistance sa daddy ko. So ito lang siya guys. Sobrang simple lang niya na plain white na shelf. Also, yung doorknob namin, as you can see guys, sira na siya. So, papalitan ko siya and ang gusto ko is color black. So, ito na yung napalit and sobrang cute ng texture niya. By the way, yung type of lock nito is a knob lock. And yung texture nito is matte finish. This is a cellum or cellum. Low maintenance lang nito, nabubuhay siya sa indirect sunlight and sobrang dali niyang tumubo. So, ito yung vines and flowers na pinakita ko sa aking previous Shopee room decor haul. And tinry ko siyang ipag-combine para ilagay nga dun sa mirror. Nag-combine ako ng 2 packs of vines para kumapal siya tignan. And nilagay ko siya sa mirror namin ng naka-inverted L. Pero guys, hindi ko talaga siya nagustuhan. So, I decided to remove it na lang kasi hindi ko talaga siya gusto. I also ordered some frames from Facebook Marketplace. Ang size nito ay 40 by 50 and ang ilalagay ko sa loob ay mga tapestry. And as you can see, ni-staple lang nung dad ko yung tapestry para hindi siya malaglag once they insert sa frame. Dapat nga guys, painting to, pero kasi hindi natuwa yung kapatid ko dun sa outcome ng painting niya. So, nag-decide na lang ako na umorder ng tapestry sa Shopee and ang tagal nito ma-ship. And yung tapestry naman na to, as you can see guys, hindi pantay yung edges niya. So, gumawa ko ng paraan. Itong old cloth ko na parang katsa, ilalagay ko siya dun sa frame para mag-serve as border. And as I've mentioned earlier, I'm going to remove this shelf. And also, dun sa left side, dyan ko ilalagay yung mga frames with the tapestry. And guys, no joke, ang bigat pala ng floating shelf na yun. So, pinupunasan ko muna yung wall to prepare it for the measurement and the drilling. Syempre, hindi ko kaya gawin yan guys. So, inutos ko lang yan sa dad ko. So, nagpabili ako nito for the floating shelf. Ayan yung ipapalit ko, mas manipis. So, sabi ko sa dad ko, balutan niya ng white sticker para mag-complement sa wall. So, ito na yung naging finished product niya, guys, after malagyan ng sticker. So, ite-test out ko muna to sa wall. Tinitignan ko dito kung okay ba siya. What I usually do is pinipicturean ko sa phone para makita kung okay din siya sa camera kasi nga nag-video ako dito sa room na to and hindi ko siya gusto, guys. So, nag-decide ako na tanggalin na lang ulit yung sticker. So, in short, pinagod ko lang yung tatay ko. So, guys, let's now start with the decoration. Ipa-fast forward ko na lang to para hindi kayo ma-bored. So, back with the original color of the shelves. And ito naman yung mga tapestry na nilagay lang sa frame. Yung ibang decor dyan, kinuha ko lang sa sala namin. Yung iba, old room decors. And yung iba is galing dun sa Shopee haul ko. So guys, yan yung vines. Nilagay ko na lang siya sa headboard kasi hindi talaga siya maganda tignan dun sa mirror kesa naman hindi magamit. Yan na yung mga hooks natin. Yung deer hook and yung elephant. Also guys, meron na rin kaming relos and as you can see, hindi na siya 10-10. May battery na.
Ako lang ba guys yung hirap na hirap lagi kapag naglalagay ng bedsheet. By the way, yung bedsheet pala na yun, may kasama siyang 2 pillowcases and all white yung pillowcase. So guys, for the room reveal, ito na yung itsura ng room ko. This is the bedside table. Yun yung neon fun lamp sa Shopee. Ito, moon humidifier. Ito naman yung vines na DIY ko kanina. And guys, hindi yan nakadikit. Ni-roll ko lang yan sa headboard para hindi matanggal yung paint. Ito na yung tapestry na nakalagay sa frame. So yan guys, sobrang happy ako sa outcome. And yung sa shelf naman guys, sobrang excited ako dito. Lalagay ko na lang sa screen kung saan ko nabili yung mga items in case interested kayo bumili. Yung tapestry guys, nilagay ko na lang siya sa bed instead sa wall kasi lalo magmumukhang maliit yung room kapag nilagay sa wall. And also, nag-DIY din ako. Nilagay ko sa pot yung mga extra vines para lang magkaroon ng accent itong wall na to. And of course, may new plant. And ito guys, sobrang kalat pa nung area na to. Hindi pa ako nakabili ng mga rattan containers. And as you can see dun sa may right side, nandun na yung deer and elephant hooks. Naglagay na rin ako ng mga necklaces. So that's it guys for my room makeover video. Actually, wala naman akong ginawang drastic changes dun sa room ko. Naglagay lang ako ng decorations para hindi siya magmukhang masyadong plain. And guys, I just want to thank all of you for all the love and support that you've shown me on my previous video, dun sa room decor video ko. Pasensya na talaga ako natagalan i-upload tong video na to kasi nga may mga inantay akong items from Shopee. And guys, as a way of saying thank you, on my next video, we're going to have a giveaway. So, pa-thank you ko dapat yun sa 1K subscribers. Pero ngayon, since 2K na tayo, nung chinek ko kanina, ayun, mag-host ako ng giveaway on my next video. So, thank you talaga, guys. Kung meron kayong mga video suggestions, please comment down below. If you like this video, don't forget to click the thumbs up button and subscribe. I hope you learned something from me. See you on my next video. Bye-bye!